You'll never say that I'm not killing them. Killing them. Killing them. Killing them. Hey buddies, mga betchabaw namin. Dito na lang po ako. Nagbabalik na lang po si Yan kulit. Ayun, bagong sayaw na lang po, bagong sombrero. Good morning pong araw eh. Ayun guys, naisipan ko po kasi na bukod bis magturo ng buong sayaw, yung simpleng mga sayaw lang po, gusto ko po rin po kayong turuan ng mga simpleng dance moves. Yun. Hindi naman po tayo expert, pero i-share, babahagi ko lang po sa inyo yung mga pakonti-konti po tututunan natin. Lalo na po dyan sa mga katropa ko, sa mga katol ko, mga kabro ko dyan. Ayun, sana magustuhan niyo po ito para pampaano din ka ng mga chicks niyo, diba? Yan, ang tawag doon? Pampa-impress ba? Pampa-impress, yan. Lalo sa mga mahilig din sumayaw dyan. Ayun. Hindi ako madala dyan. Ha? Ano? Diba no? Ganun no? Yun. Yun. Pampa-boost ng confidence. Snaps. Ayun po. Para may iba lang po katuwaan lang. Ay, sana po magustuhan nyo. Tapos po, pag may mga gusto ko po kayo matutunan, tanong nyo lang po sa akin. Huwag na po kayong utang sa akin na wala kayo. Ganun. Ayun. So, try po natin itong dance move tutorial. Kung narinig nyo na po yung happy feet, yung ganito po. Madalas na po gamitin ngayon yan. Kahit po sa TikTok, ganun mga musically, di ba? Yung mga ganun po. Meron nga po isang sayo sa TikTok na yun, naging sikat po to. Doon sa isang kanta, nakalimutan ko na po ano yun eh. Basta, yun po. So, subukan po natin. Okay, tawag po dito. Happy feet. Yun. Basta tatandaan nyo lang po. Dapat po, ano siya. Tong, tsaka heel. Yun. Tapos, lagi po siyang nag-perform ng heel. Tapos, kasi, pag pareho pong tong or heel, hindi po siya mag-work. Yun. Kasi, sabi ko natin parehong tong po, iba dito sa harapan. Hindi niyo po siya magagalaw. Diba? Parang, iba po yun eh. Ibang galaw po siya. Pag pareho naman po ang heel, ito, hindi na po siya happy feet. Baka gagong feet na po. Joke lang po. Ulul! So, opposite na po siya. Heel toe, tas pag-feet. Yun. Okay po, una pagdiktik po natin yung mga paa po natin. Tapos, mag-form po tayo ng V. Yun. Practicein po muna natin yung pag-V ganyan, tapos pag ganon. Okay, practice muna natin siya. Pagdikitin, tapos, form po ng V. Tapos, ganon. Baliktad na V. Regular V. Baliktad na V. Balik siya. Regular V. Okay? Tapos, practicein po natin yan. Okay? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8. Ay, 9 na. Hanggang 8, okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isa pa po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sa dati. 8. Yun po. Practicein nyo lang po siya na practicein. Tapos, pag medyo gamayin nyo na po, pag medyo komportable po kayo sa pagano yung pa-VV na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaya na po natin yung heel toe. Heel. And toe. Yay! Okay po. Wala po natin sila itataasan. But this time, pakanan po muna.
toe, toe, heel, taas din, heel, taas din po siya, taas, taas. Okay, tapos kanan. Okay, 1, 2, 3. Okay po, sapat. Taas yung toe tsaka heel. 1, 2, 3. Yun. Tapos, kapila naman po. Toe naman po ng kanan. Toe ng kanan. Heel po ng kaliwa. Okay? Taas po, taas. Ayan. Tapos taas din dito. Okay. Ready mga ka-bro? Katuwa pa natin siya mga tol, mga bebe. Okay. 1. Pakaliwa lang po. 1, 2, 3. V. Yan. Nag-form po siya ng V. V. Yan. Okay? Okay po natin. Ipakahanap po muna. Basta lagi lang po siya nag-form ng V. Yung nakabuka, naka-spread. Ayan. Yung buka yun ah. Mga katrawa pa, alam nyo na yun. Naka-spread. Ganyan. Natin na, kanan po muna. Basta pag V, pag V, pag V. Ito po siya. Yun lang po yan. Madali lang yan. Basta practice lang po tayo. Practice. Yaka-yaka yan. Okay? Okay? Toe. Toe na kaliwa. Heel ng kanan. Taas pareho. Okay, kita mo po. I-V natin sa right side. 1, 2, 3. Pwede na siya. 1, 2, 3. Balik. Tapos ngayon, toe ng kanan. Heel ng kaliwa. Taas. Ito po siya. Tapos heel ng kaliwa. Balikan pa po siya lang ganyan. Ayan. Tapos, i-V po natin siya pa kaliwa. Okay. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Okay. Dalawa pa. 1, 2, 3. 3. Okay. Kaya po natin medyo bilisan ngayon. Una pa kanan, tapos pa kaliwa. Okay. Yan guys. Yan. Kanan. Pagi pa kanan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. Sorry po, medyo may sakit pa eh. Kaya inuulog. Tapos, pag-V po pakaliwa. Okay. Toe. Heel. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, basta nagagawa niyo po yung heel toe. Di ba po nauna yung toe, heel? Pero basta yung po ka-standard, heel toe. Kung nagawa niyo po, you're doing the right thing. That's, okay, sige, bilisan po natin ngayon na. Speed up po natin ng konti. Okay, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay, 4 times, okay? 1, 2, 3, 4. Tapos pakaliwa po. 5, 6, 7. Ayan, basta keywords lang po doon. Heel toe, tsaka V. Tapos, pwede na po kayo gumove niyan. Kahit po pag gimmick o kahit saan, simple po saan lang na-trip nyo, pwede nyo po siya gamitin sa mga kahit anong sayaw, ganyan. Parang ganito. Pwede pa bulsa. Yan. Pwedeng alternate po pala siya. Kanan, kaliwa, kanan. Pwedeng dalawa. Alternate po ganito. Pwedeng single, double. Single, double. Tapos, pwede ko pong double each side. Yun. Yun. Pwede pong nakabulsa. Okay? Pwede po natin yung alternate. Yun. Pwede po nakaganon. Pwede siya nakaganon. Sorry. Yun.
Tapos, ano pa ba pwede? Yun, basta ganun na lang. Kayo na po bahala doon. Yun. Yun po yung basic ng footwork. Yung simple po na nalalaman natin. So guys, sana po magustuhan niyo. Until next time. Bye-bye po.